Hello everyone, nandito pa rin tayo sa Nepo Market at nandito tayo sa mga native cakes. Unang titignan natin ay meron tayong inlubi. Ito yun, no? Rice cake na parang sinunog. Ayan. Tapos, ito yung paborito nating biko. And then, ito yung tapong na bibingka. Pero, ang pinaka-best sa lahat, nandito rin yung puto kalasyaw natin. Puto kalasyaw, meron din silang honey and meron ding bibingka. Pero, ang pinaka-best na bibilhin natin ngayon ay ang ating paboritong patupat. Okay, itong patupat na ito, wow! Ito ang patupat. Hindi ako makapagluto ng patupat dahil ginagawa lang yun sa malaking kawa eh. Ito. Ito ang patupat na tinatawag nila. And, hi po! Hi! Pabili nga po ng patupat. Itong patupat na ito yung sinasabi kong woven leaves, no? Na hindi ko alam gawin at wala rin namang gumagawa dito. Pero, sige, bibili tayo ng patupat. Ang patupat nila is 4 for 100. Apat na ganito. So, mamimili tayo. According to them, saan galing itong patupat ninyo? Agno po. Sa Agno naman galing itong patupat ngayon. Last time sa Mabini yung nabili natin. So, titignan natin para mapagkumpara natin kung sana mas masarap. Another patupat. Yeah? 4 for 100 ang kanilang patupat at ayan, yan ang patupat, no? Shout out sa mga Ilocano dyan na tulad ko at gustong ng patupat yung malaki. Ano parehas? Ito, toto yata. Ito, patupat, another patupat. So, yan. Yan ang kanilang patupat. So, mamaya ipapakita natin na tayo nagbabalat ulit ng patupat, ano? So, dyan muna, bye-bye.